Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. May Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, November 24. 40 quarry operators sa Porac, tigil operasyon bilang protesta sa umano'y double taxation ng munisipyo. Mayor Jing Capil, iginiit na status quo at walang overcharging. Dating Bamban Mayor Alice Go, posibleng ikulong sa Correctional Institution for Women. Dengue cases, posibleng dumami bunsod ng mga pagbaha. Publiko, pinag-iingat. Planong pagpondo ng Asian Development Bank sa mga nuclear project, inalmahan. At ikalimang obispo ng San Jose, Nueva Ecija, itinalaga ni Pope Leo XVI. Kabalen, stop operation ngayon ang nasa 40 quarry operators sa Porac, Pampanga. Kung magpapatuloy po ito ay malaki umanong kawalan sa industriyang nagpapasok ng malaking revenue sa atin pong lalawigan. Ang detalye alamin sa report na ito. Lubhang naapektuhan ang supply ng buhangin at graba sa Luzon matapos tuluyang ihinto ng lahat ng 40 quarry operators at 850 haulers sa Porac ang kanilang operasyon simula pa noong November 7. Ito ay bilang malinaw na pahayag ng protesta sa umano'y dagdag na buwis at biglang pagbabago sa polisiya ng lokal na pamahalaan. Kinumpirma ni Romeo Baridongca ng Kalam na wala ni isang quarry truck ang umandar mula nang magsimula ang protesta, isang hakbang na nagdulot ng agarang pag-igting sa demand para sa construction materials ngayong papasok sa peak ng holiday projects. Ayon sa Association of Porac Sand and Gravel Quarry Operators Incorporated, posibleng umabot sa 128 million pesos ang kabuang lugi sa loob lamang ng 2 linggo. 38.2 million pesos mula sa operators at 90 million pesos mula sa haulers. Dagdag pa rito, apektado ang 60 hustlers, gasolinahan, repair shops at maliliit na kainan na umaasa sa araw-araw na operasyon ng mga quarry trucks. Sinabi rin ng Director ng Porac Truckers and Haulers Association na si Leonard Lansang na nagsisimula na silang maghanap ng supply sa mga karatig bayan, ngunit nahihirapan na sila dahil mataas ang demand ngayong bare months. Lalo kaming nahihirapan ngayon dahil halos lahat naghahanap ng materyales. Peak season tapos wala kaming makuha sa Porac, ani Lansang. Samantala sa panayam ng CLTV 36 News, sinabi ni Porac Mayor Jing Capil na bukas siyang makipag-usap sa lahat ng quarry operators dahil malaki ang ambag ng mga ito sa ekonomiya ng bayan. Gitang alkalde, hindi bumaba ang koleksyon ng munisipyo at matagal ng ordinansa ang ipinapatupad na buwis. Enforcement lamang umano ang ginawa ng LGU. Dagdag pa ni Capil, ang Porac ang may pinakamababag tax rate sa Pampanga at karatig bayan ng Central Luzon kahit mataas ang kalidad ng buhangin ito. Nilinaw rin niya na kahit hindi siya nagbibigay ng municipal clearance sa lang operator, wala umano siyang iniutos na stop operation. Samantala, ayon sa datos ng Kalam, posibleng maluging na lawigan ng higit 39.13 million kada buwan kung magpapatuloy ang total shutdown sa Porac. Inaasang magpapatawag ng dialogo si Pampanga Governor Lilia Pineda upang maibsan ang tensyon habang pinag-aaralan naman ng Asosasyon ng Quarry Operators ang pagsasampa ng kaso laban sa LGU. Sa ngayon, nananatiling nakahinto ang buong quarry industry ng Porac, isang sitwasyong patuloy na nagpahabigat sa supply chain ng construction materials sa buong Luzon ngayong peak season. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa kaugnay pong balita, wala umanong basihan ang pahayag ng Association of Porac Sand and Gravel Quarry Operators Incorporated na may nangyayaring malaking koleksyon o yung tinatawag na double taxation sa operasyon po ng quarry sa bayan ayon huyan kay Mayor Jing Capil. Iginiit po niya na 5 buwan pa lamang siyang nakaupo at dinatnan ang ipinagpapatuloy na lamang niya umano ang kasalukuyang sistema. Ayon pa sa alkalde, kusang nagsara ang ilang quarry operators batay mismo sa kanila pong inilabas na statement. Batay naman sa kanilang records, halos lahat po ng quarry ay nag-ooperate at wala umanong ipinapasarang operator.
Ipinunto rin po ni Kapil na sa kabila ng issue ay nananatili pa rin pinakamura ang buhangin na mula po sa Porac, Pampanga. Batay ho sa kanilang records, mas mataas pa umano ang nakolektang quarry revenue ngayon kumpara sa nakaraang 6 hanggang 9 na taon. Ani Kapil, wala rin daw silang natanggap na anumang reklamo mula po sa mga operator, kaya alam nila na maganda ang takbo ng kanilang operasyon. Kaugnay naman ho ng issue na umano'y tinatawag na double taxation, sinabi po ng alkalde na hindi ito mangyayari dahil kasalukuyan pang dinidinig ng Sangguniang Bayan ang mga rebisyon sa regulatory fees. Sa ngayon, tiniyak po ni Kapil na tuloy ang operasyon at koleksyon habang inaantay pa ang pinal na desisyon ng Sangguniang Bayan hinggil sa nasabing regulatory fees. Sa iba hong balita, inanunsyo ng Department of Health na kailangan pa ring maging mapagmatsyag sa kabila po ng bumababang bilang ng kaso ng mga may sakit na dengue sa ating bansa. Posible raw kasing tumaas ang bilang ng dengue cases dahil sa mga pag-ulan dala ng mga nakalipas na bagyo. Narito pong report. Sa kabila ng pagbaba ng mga naitalang kaso ng dengue mula October 12 hanggang October 25, patuloy pa rin ang panawagan ng Department of Health o DOH ng iba yung pag-iingat habang bumabangon ng bansa sa mga kalamidad. Sa datos ng ahensya na inilabas itong November 22, umabot sa 14,038 dengue cases ang naitala sa nasabing panahon na 8% mas mababa sa 15,182 cases itong September 28 hanggang October 11. Subalit patuloy pa rin ang babala ng DOH na huwag magkumpiyansa dahil posible umanong magbunga ng bagong breeding sites ng lamok ang epekto ng pananalasa ng Bagyong Tino at Super Typhoon Uwan. Maaari raw kasi magbago ang bumabang bilang ng dengue cases sanhi ng hindi pa natutukoy na pamumugaran ng lamok. Karaniwan raw kasing nag-iiwan ang malawakang pagbaha ng mga imbakan ng tubig tulad ng lumang gulong, paso at basurahan, mga kagamitan at lugar na pamamahayan ng Aedes aegypti na pangunahing lamok na nagdadala ng dengue. Hiniling ng DOH sa publiko na paigtingin ang mga hakbang kontra sakit sa loob ng bahay sa pamamagitan ng tinaguriang taob, taktak, tuyo, takip, pagtapon ng tubig sa mga lalagyan, regular na paglilinis, pagpapatuyo at pagtatakip sa mga ito. Pinayuhan din ang mga individual na nakararanas ng sintomas ng dengue tulad ng lagnat, rashes, pananakit ng katawan at kalamnan, pananakit ng mata, pagkahilo at pagsusuka na kaagad kumonsulta sa doktor. Iginiit ng DOH na mahalaga ang aktibong pakikilahok ng komunidad upang maiwasan ang pagdaas ng dengue cases pagkatapos ng mga bagyo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa iba hong balita, sa isang kilos protesta, idinaan ng iba't ibang environmental at civil society groups ang kanilang mariing pagtutol sa posibleng pag-alis ng Asian Development Bank o ADB sa pagbabawal nito sa nuclear energy financing. Bit-bit po ang mga banner ng kanilang panawagan, sabay-sabay na umapilang mga grupo, kabilang na ang Nuclear Free Bataan Movement o NFBM, Kilusan, Kaisaka, Pangisda Pilipinas, YND, YBIN at StepGen sa harap po ng main gate ng ADB headquarters dyan po sa may Ortigas, umaga ngayong Lunes, November 24. Ang kanila pong panawagan, huwag nang ibalik sa rehiyon ang umano'y mapanganib at lipas ng teknolohiya. Giit pa nila, ang pagpopondo ng ADB sa nuclear projects ay maglalagay lamang sa mga bansa sa Asia Pacific sa panganib ng radioactive contamination, dagdag na utang at pagkalihis sa tunay na renewable solutions na mas ligtas at abot kaya. Matatanda ang inihayag po ni ADB President Masato Kanda sa kaniyang speech sa 22nd Annual Meeting ng Science and Technology in Society sa Japan noong October 5 na handa umano ang naturang bangko na suportahan ng nuclear power bilang opsyon ng mga bansang nais umalis sa coal at gas. Samantala, binigyang diin din ng mga grupo ang pagtutol sa tinatawag nilang false climate solutions tulad ho ng carbon capture, utilization and storage o yung CCUS, co-firing at unsustainable critical mineral expansion na anilay hindi nakatutulong sa layuning abutin ang 1.5 degrees Celsius climate goal. Hiningi rin nila ang agarang paglatag ng ADB ng malinaw na landas patungo sa mabilis at patas na phase out ng fossil fuels at pag-prioritize sa community-owned
and Decentralized Renewable Energy Systems. Matagal na pong tutol ang NFBM at iba pang grupo sa nuclear energy batay ho sa kanilang karanasan sa kontrobersyal na Bataan Nuclear Power Plant. Kaya naman tinawag nila ang posibleng polisiya ng ADB na isang pag-atras sa laban para sa makatarungan at ligtas na energy transition. Sa iba hong balita, magkakaiba man ang kani-kanilang negosyo, ngunit hindi po sila pinaglalayo ng iisang hangarin. Ito po yung mag-ambag sa patuloy na pag-unlad ng ekonomiya at ang iba't ibang industriya ay nagpapakita po kung paano nagtutugma ang kanilang lakas para sa mas matibay na Clark Freeport Zone. Tampok ho yan sa 2nd BIC Expo. Darito pong detalye ng balitang yan. Labis na apektado ang pandaigdigang merkado dahil sa nagpapatuloy na tensyon pampolitika sa pagitan ng iba't ibang bansa sa buong mundo. Bunsod nito, higit na mahalaga ngayon para sa business sector ang magkaroon ng matibay na ugnayan hindi lamang sa lokal kundi maging international. Sa Clark Freeport Zone, Pampanga, pinangunahan ng Clark Development Corporation o CDC ang 2nd Business Interdependence Conference o BIC nitong Biyernes, November 21. Mahigit 1,000 locators ang nagtipon sa Hilton Clarkson Valley kung saan isa sa mga naging highlight ng aktibidad ang paglagda sa Memorandum of Agreement o MOU sa pagitan ng CDC at ng Incheon Free Economic Zone o IFES mula Korea. Layon nitong magtakda ng mas malawak na palitan ng teknolohiya, inobasyon at investment opportunities sa pagitan ng dalawang economic hub. The agents to attract foreign investors to come to Clark, and also IFES also has same duty. So we have a lot of the similarity and also a lot of opportunity to collaborate. So that's why we decided to agree to promote the trade and investments between two countries, between Clark and Incheon. So we have here to come here, not only the financial investment opportunity for Korean companies to locate here, but also how we collaborate not only the manufacturing business and also the cultural and human resource exchanges. Inaasahan daw ng CDC ang malaking ambag ng Interdependence Forum para mas lumago ang lokal na produksyon at mas mapalapit ng mga kumpanya ang kanilang produkto at serbisyo sa merkado. What we are actually doing right now through the business interdependence is empower the place and the locators in a specific area. So now, we have discovered that some of their materials are being manufactured right here. So, hindi na kailangan kunin pa sa ibang bansa at nandito na. Hindi ka na magmamarket, hindi ka na magsource, at hindi ka na rin magmamamasahe. So, with those expenses not being factored in, you get the raw materials in a cheaper way and less cost, and therefore, you will be able to earn more. Sa panig ng mga locators, ramdam na raw ang pagbabagong hatid ng forum. Para sa SFA Semicon Philippines Corporation, ang forum na ito ay maituturing na meeting of minds. The locators get to know each other's key persons. So we get to compare their situations in many aspects ng business like finance, not only marketing or sales. So getting to know them gives us the opportunity to reach out to similar industries. Like for us of Semicon, we get to compare ano ba yung situation with us, are they experiencing the same problems? So that we get together, come as one. At bilang isa sa mga pinakamatagal na locator sa Clark, binigyang diin ni Alfie Adriano, Executive Vice President at Group Chief Operating Officer ng Laos Group of Companies o LGC, na ang Interdependence Conference ay paraan ng iba't ibang industriya upang magkapit-bisig. Malaking tulong ito, no? Itong ginawa ng CDC na to. Kasi yung mga lahat ng locators, syempre, sino-sino ba naman yung magtutulungan kundi yung mga neighbors, ika nga, no? So kaming nasa iba't ibang industries, if we have the need for the services or products of other locators, then ipapatronize namin sila in the same manner as they would patronize us, no? So malaking bagay yon. We could network with our fellow locators. Dagdag pa ni Adriano,
Hindi raw nakikita ng LGC ang BIC bilang purely economic platform para lamang sa mga kumpanya, kundi bilang espasyo para paghusayin ang kapakanan ng mga manggagawa. We all know yung mga employees are one of the greatest assets of a company, no? So malaking bagay na yung training and development continues, like in the case of the Laos Group, no? We have our own training department. So tuloy-tuloy yung mga trainings. Tapos yun nga, no? Dapat may mga upskilling kasi nagbabago din yung requirements ng business environment. So dapat nakakapag-catch up yung mga employees. Sa huli, magkakaiba man ang produkto at serbisyong hatid ng mga kumpanyang kaanib ng CDC, ang Interdependence Conference ay patunay na silang lahat ay kabilang sa pagpapataas ng ekonomiya ng bansa. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita, i-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napapanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook, CLTV36 Official and at CLTV36 News. Yun pong Twitter o dating X at CLTV36, Instagram at TikTok at CLTV36 Official at yung ating YouTube channel at CLTV36 Official. Manatili pong nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Kabalen na control down ng Department of Agriculture ang mga kaso ng African Swine Flu at iba pang mga sakit sa livestock nito pong third quarter ng taon. Alamin po kung bakit sa ulat na ito. Tiniyak ng Department of Agriculture o DA na maayos na ipatupad ang mga hakbang sa maayos na paghawak ng bansa sa kaso ng African Swine Fever o ASF sa tinaguriang third quarter storm ng 2025. Nagpapatuloy rin daw ang implementasyon ng vaccination para sa mga marulusog at ASF negative na baboy, pati na ang mahigpit na pagbabantay sa mga hangganan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay DA spokesperson, Assistant Secretary Arnel de Mesa, malaki raw ang ibinaba ng ASF cases ngayong ikatlong quarter kumpara sa kabuang bilang noong nakarang taon. Ang tinaguriang third quarter storm ay tumutukoy sa karaniwang pagtaas ng kaso sa livestock sector tuwing panahong ito, hindi lamang sa ASF. Mula sa halos 5,000 na kaso o 4,979 na naitala noong nakarang taon, nasa 657 lamang ang naitala ngayong third quarter. Binigyang diin din ng opisyal na wala umanong resurgence o panibagong pagtaas ng ASF cases sa bansa. Sa inilabas sa November 18 update ng Bureau of Animal Industry o BAI, 27 barangay lamang sa buong bansa ang may aktibong ASF cases hanggang Oktubre. Samantala, sinabi rin ni De Mesa na nananatiling isolated ang mga kaso ng ASF sa stock farm sa Laloma, Quezon City. Magkakaroon umano ng affidavit of undertaking sa pagitan ng mga lechonero, BAI at lokal na pamahalaan ng Quezon City bago muling payagan ng operasyon ng nasabing mga negosyo. Nauna nang ipinag-utos ng QCLGU ang pansamantalang pagsasara ng 14 na lechon shop sa Laloma matapos makumpirma ng BAI ang presensya ng ASF sa ilang food processing facility sa lugar. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa ibahong balita, arestado ng mga operatiba ng Santa Cruz at Iba Police ang isa pong security guard na itinuturong nasa likod ng pagnanakaw sa isang bangko dyan ho sa may Iba, Zambales. Matapos itong magtago sa isang bar sa barangay Pagatpat. Una pong iniulat ng bank manager ang insidente kung saan nanutok umano ng baril ang suspect at nagdeklara ng hold up habang naka-duty at tinangay ang higit 670,000 pesos at isa pong cellphone. Matapos ang hold up, pumaraw man ang suspect ng isang tricycle at tumakas. Kalaunay, inagaw rin nito mula sa driver ang nasabing tricycle bago iwan sa isang gasolinahan sa Iba. Natuntun po ang lokasyon ng suspect matapos magsumbo ang isang waiter na may armadong lalaki sa kanilang establishmento, dahilan para agad siyang madakip ng mga pulis. Na-recover po mula sa kanya
ang isang kalibre 38 na baril, isang granada, shabu, gayon din ang pera. Nahaharap po siya sa mga kasong robbery, carnapping at paglabag sa Republic Act 9165 o itong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at sa RA 10591 o yun pong Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sa ibahong balita, inilabas na ng Presidential Communication Office o PCO ang mugshots ng mga unang naaresto na sangkot sa anomalya ng flood control projects dito po sa ating bansa. Patuloy ang operasyon upang mahuli ang iba pang may warrant of arrest. Nahaharap ang mga akusado sa mga kasong may kaugnayan sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, falsification of documents at misuse of public funds. Matatanda ang una na pong kinumpirma ni Pangulong Bongbong Marcos na 7 sa 16 na individual na may warrant of arrest ang nasa kustodiya na po ng National Bureau of Investigation. 2 naman ang nakahanda rin umanong sumuko habang tinutugis ang 7 iba pa, kabilang na si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Samantala sa ibahong balita, naghahanda na raw ang Bureau of Corrections o Bucor na tanggapin si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Go dito sa may Correctional Institution for Women o CIW sa Mandaluyong City. Ito po ay kung hindi aprobahan ang inihain niyang mosyon na manatili sa Pasig City Jail Female Dormitory matapos po siyang hatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo sa kasong qualified human trafficking ng Pasig Regional Trial Court. Ayon ho kay Bucor Director General Gregorio Pio Katapang Jr., pinaigting na ng Bucor ang seguridad sa CIW, kabilang na ho yung deployment ng karagdagang corrections emergency response teams at on-call status ng lahat ng personnel upang matiyak na maayos ang pagtanggap kay Guo. Pagdating po sa CIW, dadalhin siya sa Reception and Diagnostic Center kung saan i-confirm ang kanyang mga dokumento at belongings o kagamitan bago isailalim sa 5 araw na quarantine. Matapos po ang kwarantina, dadaan siya sa medical examination at 55 days na orientation at diagnostic sa RDC Regular Dormitory para matukoy ang kanyang physical and psychological needs. Pagkatapos ng kabuang 60 araw na proseso, ililipat siya sa kanyang permanenteng dormitory sa maximum security camp. Kabalen, makisali ho sa diskusyon ng ating mga balita, mag-comment lamang o di kaya naman mag-react sa mga napapanood ho ninyo dito sa ating social media platforms, yung ating Facebook CLTV36 Official and at CLTV36 News. Yun pong ating X, CLTV36 at Instagram at TikTok. Ganyan din ang ating YouTube at CLTV36 Official. Manatili pong nakatutok para sa iba pang mga balita ngayon pong araw. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Kabalen, nanawagan po ang DOH para sa pagbabawal ng paggamit ng vape dahil po sa masamang epekto nito sa kalusugan at posibleng dala nitong mga karamdaman. Narito pong detalye ng balitang yan. Isinusulong ng Department of Health o DOH ang malawakang total ban ng vape products sa buong bansa matapos sa punahin ng mga patalastas na inilalarawan ang vape bilang mas ligtas na alternatibo sa sigarilyo. Sa inilabas sa pahayag nitong Sabado ng ahensya, nagabala ito na matindi ang dalang panganib sa kalusugan ng paggamit ng vape dahil naglalaman ng vapor at vaping device sa mga kemikal na masama sa katawan. Ilan sa mga sakit na maaaring indulot nito ay sakit sa puso, kanser at mga karamdaman sa baga. Nababahala rin ang kagawaran sa iba't ibang flavors at magandang packaging ng mga vape products na nakahihikayat sa mga minor de edad. Batay sa datos ng 2019 Global Youth Tobacco Survey, sinabi ng DOH na 7 sa bawat 10 kabataang Pilipino na may edad 13 hanggang 15 taong gulang ay gumagamit ng vape products. Nitong nakalipas sa taon, naitala ng Pilipinas ang unang kaso ng nasawi dahil sa paggamit umano ng vape. Sa kasalukuyan,
pinalalakas ang pamahalaan ng pakikipag-ugnayan sa international community sa ilalim ng World Health Organization Framework Convention on Tobacco Control. Patuloy din umano ang kampanya ng DOH Health Promotion Bureau upang madagdagan ang kaalaman ng mga komunidad, paaralan at mga lugar ng pinagtatrabahuhan hinggil sa panganib na dulot ng vape at sigarilyo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa ibahong balita, itinalaga ni Pope Leo XVI si Father Samuel Agcaracar ng Societas Vervi Divini bilang bagong bishop o obispo ng Diocese of San Jose, Nueva Ecija matapos po ang 8 buwang paghihintay ng simbahan para sa kanilang bagong pinuno. Papalitan po niya si Bishop Roberto Maliari na ngayon namumuno na po sa Diocese of Tarlac. Si Agcaracar, natubong Claveria, Cagayan, ang rector ng Divine Word Seminary sa Tagaytay City at provincial administrator ng SVD Philippine Central Province. Siya po ay naging isang guro at katikista bago pumasok sa seminaryo. Naordina bilang pari noong 2007 at nagsilbi bilang high school director sa Divine Word College of Calapan at guro sa iba't ibang institusyon ng SVD sa Tagaytay. Hawak din po niya ang doctorate sa missiology mula po sa Pontifical Gregorian University sa Rome at siya ang nagtatag ng SVD Laudato Si Farm sa Tagaytay. Wala bang petsa ng kanyang episcopal ordination at opisyal na pag-upo bilang ika-5 obispo ng San Jose. Kabalen, samot-saring lokal na pagkain, produkto at mga obra maestra ang tampok sa Sinukuan Festival Trade Fair at Art Exhibit na binuksan po sa Robinson Star Mills, Pampanga nitong linggo, November 23. Tara na't silipin po ang mga likhang naglalarawan sa mayamang kultura at kasaysayan ng Pampanga sa report ni Aisel Fernando. Sining at produktong Kapampangan ang bida sa Sinukuan Trade Fair and Art Exhibit na binuksan sa Robinson Star Mills, Pampanga nitong linggo, November 23. Tampok dito ang samot-saring lokal na pagkain at iba pang likha ng mga Kabalen micro-entrepreneurs. Ibinida rin ang obra maestra ng Kapampangan artist na si Alvaro Jimenez. Bukod sa mga produkto at sining na tampok sa trade fair, binigyang diin ng Sinukuan Festival Chairperson Ricardo Jun Pineda ang kahalagahan ng pagdiriwang sa pagpapanatili sa mayamang kultura ng mga Kapampangan. Dagdag pa ni Pineda, layunin ng aktibidad na patuloy na palakasin ang suporta sa mga lokal na negosyante at Kabalen artist. Marami sa opinion ay apat na rin ngayon. Mag-try yung isang kultura na dapat ipagpapalisigan. Nagpapasalamat naman ang ilan sa mga negosyante dahil sa ganitong mga okasyon ay nagkaroon sila ng pagkakataong makilala at maipakilala sa mas malawak na publiko ang kanilang produkto. Maragul kasi emo itang kabon mo manakitan kami, itang exposure na akilala dereng ali-aliwang tao in kaya katamong product, lalo na nung gawaya keti mismo San Fernando. Ay, maragulya sa opening event ang makanyan, lalo na karing kaya kaming mga MSMEs, dakalya saup kaya kami. Usually, marakalamanyali, mumuntala kaya niyan. Bukas ang Sinukuan Festival Trade Fair and Art Exhibit hanggang November 30. Bukod dito, inaabangan din sa selebrasyon ng Sinukuan Festival 2025 ang ilan pang makukulay na programa, tulad ng Lakan at Lakambini ng Sinukuan sa November 29 at 30, Drum and Lyre Competition Secondary Level sa November 26, Street Dance Competitions sa November 28, at marami pang iba. Kasama si Angel Francisco, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Sa ibahong balita, bagong karangalan para sa Pilipinas ang naiuwi ng mga kabataan mula Angeles City sa katatapos lamang na Universal Robotics Challenge 2025 World Finals. Ginanap ho yan sa Osaka, Japan.
Nasungkit ho ng 5 mag-aaral ng Livingstone International School ang Platinum Award o yung championship para ho sa kanilang entry na Project Hiraya sa Senior Division Idea Contest ng naturang kompetisyon. Umangat ho sa international stage ang kanilang naturang proyekto dahil sa makabagong robotic concept nito na ibinatay po sa isa sa 17 Sustainable Development Goals ng United Nations na Sustainable Cities and Communities o yun pong SDG number 11. Kabalen, makisali po sa discussion ng ating mga balita, mag-comment at mag-react sa mga napapanood ninyo dito sa ating social media platforms sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Yung pong X natin o yung Twitter, CLTV36, yung Instagram, TikTok at YouTube at CLTV36 Official. Ayan. Manatili pong nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Kabalen, sa panahon kung saan mahalaga yung looks at lakas sa kalsada, stand out pong maituturing itong Hyundai Kona. Mula po sa kanyang sleek design hanggang sa cutting-edge features, tiyak na mapapalingon ka sa bawat liko. At ngayon, available na ito sa Laos Auto Group. Kaya't mas madali nang makuha ang SUV na ideal sa lifestyle ng mga millennial drivers at mga city adventurers. Alamin kung bakit ang Hyundai Kona ang next favorite mo on the road. Hello ma'am, sir. I'm Robert Daril, a sales executive of Hyundai Baliwag. Nandito po ako para i-discuss sa inyo ang aming bagong unit, which is the Hyundai Kona Hybrid Premium. Kona Hybrid Premium, kung mapapansin po natin, medyo futuristic yung kanyang approach. So mapapansin po natin sa kanyang hood, meron na po siyang mga character lines. Then, yung ating signature logo, which is yung Hyundai, naka-automatic na din po siya na grill na pag binuksan natin yung unit, pagka push start button po natin, mag-open na po yung kanyang grill. So depende na lang po sa takbo ng unit, yung pagkakabukas niya po. Then, naka-LED na po siya na ilaw. Then, hindi po sequential yung kanyang signal lights. Then, nandito na din po yung ating mga sensors. Then, yung kanyang camera. Para po dun sa ating ADAS. So, ito po yung kanyang engine. Kung mapapansin po natin, meron po siyang 1.6 na gasoline type engine. Then, hybrid nga po siya. Ito po yung kanyang electric motor. So, kung mapapansin po natin, nag-iisang part lang po yung merong orange. So, yung merong orange po is wag po nating hahawakan. Tanging mga high voltage technicians lang po ang pwedeng humawak dito. So nakalagay naman na po dito yung logo ng high voltage technician na pwedeng humawak po sa mismong naka-indicate na kulay orange. Then, andito po yung ating coolant reservoir, ating brake fluid. Then, kapag po na-discharge ang ating unit, andito po yung ating positive na mechanism. Ang kanyang suspension po is naka-MacPherson strut. Then, naka two-tone alloy wheels na po siya, 18 inches. Then, ang kanyang ground clearance po is 200 millimeters. Sa kanya pong side mirror, mapapansin po natin, meron na siyang signal light. And then, meron na po siyang assistance na camera. Then, naka-smart entry na rin po siya. Sa likod na part po ng ating sasakyan, meron na rin po siyang brake lights. Mapapansin po natin ang ating signature logo ng Hyundai na nakalagay na po yung ating variant ng Kona. And then, ang ating pong assistive na parking reverse camera. Mapapansin po natin, may mga bilog po siya, which is yung ating mga sensors po. Para po sa ating rear end trunks, naka-powered tailgate na po siya. Mapapansin po natin, maluwag po ang ating pwedeng paglagyan. Pwede po siya maglagay ng balikbayan box, tsaka po isang luggage dito. Para po sa ating driver side, kung mapapansin po natin, meron tayong mga buttons dito. Ito po is para sa windows po natin, sa harap at saka sa likod.
And then, ito pong ating left and right para po siya sa ating side mirror adjustment po siya. Then, gawa po siya sa durable plastic. Ang atin naman pong seats is leather. Meron na rin po siyang 8-way na automatic. Pipindutin lang po natin siya palikod para po sa ating seat adjustments, paharap. And then, para po sa ating likod, kung ano po ang ating driving habit, pwede po natin pindutin paharap or palikod po. Para po sa ating Kona Hybrid Premium, meron po siyang 5-seater. Para din po sa ating steering wheel, naka-tilt and telescopic na po siya. So, depende po sa ating preferred kung paano po natin gusto siyang imaneho. So, if ever po na gusto natin na nakababa or if ever na gusto natin na nakataas. Para po sa ating transmission, so mapapansin po natin, ang kanyang shifter is naka-shift by wire na column type. So, kapag gusto natin siyang i-drive, turn lang po natin, reverse, and then park po. Naka-paddle shifter na rin po siya. Sa ating infotainment, meron po tayong 12.3 na LCD, touchscreen po siya. So, naka-Android Auto na rin po siya and Apple CarPlay. Then, mapapansin po natin sa ating mga buttons, andito po yung hazard, adjust ng volume, then ito po yung sa ating adjust po ng ating temperature. Then, ang ating aircon sa rear at saka sa front. Then, wireless charging na rin po siya. Meron na rin po siya mga cup holders. So, if ever po na bumili tayo ng mga drinks, ito po, pwede natin siya paglagyan. Then, sa ating armrest, pwede rin po tayong maglagay ng mga gamit natin dito. Pwede po siyang tanggalin, pwede po siyang ibalik. So, at alam nyo ba, na ang Hyundai Kona Hybrid Premium ay naka-push start button. So, brake lang po natin, then pindutin natin yung ating push start button. Mag-open na po yung ating makina. Ang ating pong Hyundai Kona Hybrid Premium ay nagkakahalaga po na 1,688,000. Ating pong promo down payment sa ngayon ay 150,000 na may monthly po for 5 years na 34,956. So sa inclusions po nun, meron na po tayong free spare key, free tint, free chattel mortgage, 3 years LTO registration, 1 year free na insurance, premium na rin po yun. And then ang ating pong 8 years na battery warranty. So dahil hybrid nga po to, kailangan po natin. Meron po siyang free na 1 year Laos Group Cares, 24/7 roadside assistance with free towing rin po siya. Then 32,500 worth of benefits din po yun. Para sa mga gustong mag-inquire, ako po si Robert Daryl Dorupa. Paki-message po ako or contact sa number na 0905-886-0922. Paki-follow and like na rin po ang aming Facebook page, Hyundai Baliwag. Paki-like and follow na rin po ang aking official Facebook page, Hyundai Baliwag by Robert Daryl Dorupa. Bisitahin niyo po kami dito sa aming showroom sa DRT Highway Pagala, Baliwag, Bulacan para po makapag-test drive po kayo ng aming available na unit at makapagtingin din po kayo ng mga units na nasa showroom po namin. Huwag po kayo mag-alala, tutulungan po namin kayo na makapag-release ng mga unit na gusto niyo. Here at Hyundai, innovate every day. Balitang entertainment naman tayo, dinumugho ng mga fan si Emma Tiglao sa naiya sa kanyang pagbalik ng Pinas 1 buwan matapos niyang masungkit ang Miss Grand International Crown. Nakatakda naman pong magparada sa Mabalacat City, Pampanga ang ating Kabalen Beauty Queen bukas, araw ho ng Martes. Alamin ang buong detalye sa Chika Express ni Danica Gino. Sinalubong ng isang batalyon ng fans sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA si Miss Grand International 2025 Emma Tiglao noong Linggo, November 23, makalipas na 1 buwan ng kanyang pagkapanalo ng corona. Pinaabutan ng kanyang mga taga-suporta ng munting regalo at matatamis na ngiti si Tiglao. Nag-post din ang Reyna tungkol sa kanyang homecoming na may caption na Pilipinas, na-miss ko kayo. Kasama ng kanyang pagbalik Pinas, sina Wat Itza Ragisil at ang Miss Grand International 2025 first runner-up, Gatchabel Saronrat Pagpipat. Ibinahagi din ni Pagpipat ang kanyang first time na pagkain ng balut sa kanyang social media page na umani ng samut-saring reaksyon sa mga netizens.
Samantala, magkakaroon din ng parada ang ating kabalen na si Tiglaw ngayong Martes, November 25 sa Mabalacat City, Pampanga. Magsisimula ang Grand Homecoming Parade ng ating reyna sa Barangay Dau, ganap na alas 4 ng hapon. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cachino para sa CLTV 36 News. Kabalen, matapos pong sumabak ni Eman Bacosa Pacquiao sa ring, si Jimwell Pacquiao naman ang handang makipagbakbakan sa darating na November 29. Silipin ho natin ang kanyang ginagawang paghahanda sa Sports News ni Raymond Tasoy. Handa nang sumabak sa professional boxing scene ang anak ni Pinoy boxing legend Manny Pacquiao na si Jimwell Pacquiao. Sa ilalim ng gabay ng kanyang ama, nakatakdang sumabak si Jimwell sa kanyang pro boxing debut sa Pechanga Resort Casino sa California sa November 29. Makakaharap niya sa isang ugma at ikabong bakbakan ang kapwa niya first-timer sa pro scene na si American boxer Brendan Lally. Matagal nang sinusubaybayan ng boxing enthusiast ang pagsasanay ni Jimwell sa Wildcard Boxing Gym sa Los Angeles, na kilalang stamping ground ng kanyang ama. Tumatayo bilang kanyang trainer ang assistant ni Freddie Roach na si Marvin Somodio upang lalo pang hasain ang kanyang kakayahan sa loob ng ring. Ayon kay Jimwell, malaking inspirasyon ng kanyang ama sa kanyang karera. Marami raw siyang natutunan mula kay Pacman, hindi lamang ang mga tamang teknik, kundi pati ang dedikasyon at disiplina sa pagiging atleta. Pinayuhan din daw siya ni Manny na manatiling focused at mag-training ng mabuti. Bagamat dala ang mabigat na apelyido, ipinamalas ni Jimwell ang galing sa kanyang amateur career na dala niya sa kanyang pagpasok sa professional boxing. Inaasahan na magiging mainit ang laban sa November 29, hindi lang para sa hardcore boxing fans, kundi pati sa mga nagnanais masaksihan ang pagpapatuloy ng Pacquiao legacy sa international boxing scene. Para kay Jimwell, ang laban ay simula pa lamang ng kanyang paglalakbay at handa siyang ibuhos ang lahat ng kanyang lakas upang mag-iwan ng marka katulad ng kanyang ama. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, pwede ho ninyong i-follow itong ating social media pages, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Yung X at CLTV 36 at yung Instagram, ganyan din yung ating YouTube at TikTok at CLTV 36 Official. Pwede ho kayong bumisita sa aming website www.cltv36.tv. Kabalen, i-promote ang inyong negosyo para sa mas marami pong maabot sa TV, ganyan din sa social media sa pamamagitan ho ng pakikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang inyong produkto o serbisyo sa aming mga news and public affairs program. Para ho sa mga inquiries, mag-message lamang sa aming official Facebook page na CLTV 36 o di kaya naman tumawag o mag-text sa 0930-381-9332 o di kaya naman 0918-854-2357. Mapapanood din ho yung mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamaksayang okasyon na bida ang nagkikislapang higanting parol ng siyudad ng San Fernando. 19 days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Magkita-kita po tayo sa Robinson Star Mills sa December 13, 2025. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Kabalen, 31 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.